Duterte versus Tulfo versus Robredo for 2028. So ngayon dad, naglabas ang Pulse Asia ng bagong presidential survey for 2028 na recently lang nila kinonduct. At ang lumalabas dito, gumawa sila ng two different scenarios ng one-on-one. So yung isang scenario, kung si Sara Duterte laban kay Leni Robredo, ang lumalabas sa kanilang survey, 51% for Sara Duterte and then 43% for Leni Robredo. Ngayon naman, pag binaliktad naman nila at ibang tao ang nilagay dun sa survey, naglalabas na si Sara Duterte ay 46% while si Senator Raffy Tulfo lumalabas 46%, tied for first place. So it's the first time sa kahit anong survey na nagkaroon ng taong kayang pumantay kay Vice President Sara Duterte. So ngayon dad, ano nakikita mo dito? Well, there are several issues here, no? Issue number one siguro kasi pag-usapan natin, no, yung mga voters natin, mga botante natin, no? Kasi nga katulad sinabi natin, mahigit kalahati ng ating mga kababayan nasa medyo laylayan, no? So nasa mga lower income group sila, 'di ba? So ibig sabihin mas mababa yung kinikita nila, no? So definitely because of that, syempre, number one, hindi sila nabibigyan ng tamang impormasyon o kulang ang kanilang oras para magkaroon ng tamang impormasyon kasi busy sila o abala sila sa paghahanap buhay dahil kadalasan isang kahig, isang tuka, 'di ba? Meron nga tayong survey na sinasabi pa yung self-rated poverty ay may humigit kumulang kalahati na o higit kalahati, no? So ibig sabihin niyan, marami sa ating mga kababayan na hikahos, no? So pag hikahos ka, siyempre hindi ka na talaga wala ka ng panahon talaga para maalamin kung ano yung mga nangyayari. Kung ano na lang yung naririnig mo at yun na naiiwan sa isip mo, yun na lang ang naalala mo. So sa pangalan kasi ni Duterte na parang kumbaga sa brand, parang kilalang-kilala na yung brand, no? Parang Coca-Cola na kilalang-kilala na. So kahit na sabihin nating ano pa sinasabi nyo tungkol dun sa brand na yun, yun na yung alam nila, yun na yung kilala nila, no? So makikita natin sa unang survey na sinasabi nga natin, yung between Sara and Vice Mayor Leni, nakikita natin na pag dalawa lang sila, may agwat, no? Ibig sabihin yung 43% ni Leni, yan yung mga medyo mas kahit na papaano, mas merong kaunting kumbaga extra time, extra income to be able to gather information, yung middle class na sinasabi natin, no? So yung mga lower income group naman, yung sinasabi natin more or less kalahati. So nakikita to, reflect siya dito, no? So that's why lamang pa rin si Vice President Sara Duterte in terms of that one-on-one comparison. Yung second naman, yung kay Raffy Tulfo, yung saka kay Sara Duterte, one-on-one, dito nakikita natin, nagpantay sila, nagtabla sila. Kasi nga, ang market command ni, ang market category ni Tulfo is nasa masa rin. Kasi kung makikita natin, karamihan ng mga shows niya, yun talaga mga nasa laylayan din, ang mga nakikinig at sikat na rin siya kasi nga parang siya yung nakikita nilang kanilang savior in terms of mga pang-aapi, no? Siya yung parang kanilang katuwang o kasangga o pagka meron mga parang tingin nila na agrabyado sila, siya yung tinatakbuhan, no? In fact, hindi na nga tumatakbo sa abogado Hindi na nga tumatakbo sa gobyerno. Sinasabi nila, sumbong mo kay Tulfo, tatakbo sila kay Tulfo, no? So, nagkaroon siya ng brand na gano'n sa masa. Kaya kung silang dalawa maglalaban, una, yung sa income category nga, kaya sila pareho nagtabla kasi nga tinatamaan nila pareho yung lower income group natin, no? So yun ang pangalawang unang issue dito kasi income group ng mga botante. So kung pareho sila maglalaban, baka nga manalo pa si Tulfo, no? Malamang manalo pa si Tulfo. Pero kung may ibang sasama, yun doon natin makikita yung diferensya, di ba? So kasi ngayon sikat si Duterte pero pag sinabi mo namang Tulfo rin, sikat din si Tulfo. So, tapos ang pangalawang issue dito yung gender na sinasabi natin. Ang unang issue is income. Ang pangalawang issue is gender, di ba? Kasi between a man and a woman, kung pareho silang sikat at pareho silang tinitingala sa kanilang katapangan, di lamang na si Tulfo kasi nga gender niya is men, no? So, normally when people look at the president, they prefer to look at a man rather than a woman, no? It's something that's universal kahit naman sa US. Wala pa nga nagiging babaeng presidente, no? Buti nga sa atin, meron na tayong dalawa na naging presidente. But it's unique, no? Even that in the numbers game, makikita natin, mas marami talagang malalaking president kaysa sa babaeng president kahit na sa Pilipinas. Siguro mga 90% o dalawa nga lang yung naging babaeng presidente, no? Kung titingnan mo. So, yun ang pangalawang issue, yung gender, no? Na sinasabi natin. Ang pangatlo kasing issue dito, yung sinasabi nating makinarya na, no? The machinery, the logistics, di ba? So sa ngayon kasi kung titingnan natin, na medyo ang mga Duterte kasi nasa defensive, no? Yung si President Duterte, former president, nasa Hague, no? So abala sila sa, siyempre,
kaso yan. Kailangan nila magbayad ng abogado. So yung mga resources nila ngayon nagagamit sa pagdepensa doon. At pangalawa, may mga kaso rin sila ngayon dito. May impeachment at kung ano-ano pa. No? Malamang magkaroon pa yun ng mga kaso sa Ombudsman at Sandigan Bayan for graft and corruption at the way it's going on. So yung mga resources nila medyo madidrain. No? And of course, dahil sa kalaban din sila ng administrasyon, hindi sila nagkakaunawaan. So, siyempre, mas takot yung mga supporter o mga financier na kumampi sa kanya. So, yun ang ating challenge. Samantalang si Raffy Tulfo at this point is more of neutral-friendly, no? Baka nga siya pa ang pondohan o suportahan ng mga pabor sa administrasyon o mga kakampi ng administrasyon o yung mga negosyante na tingin nila ayaw nilang maalanganin kung suportahan lang si Duterte, baka mapunta sa kanya yung financial support, no? So, at the end of the day, yung tatlong yun ang sinasabi natin, no? Ang critical dyan is number one, yung income class ng mga voters. Medyo pareho sila, tabla sila. Number two, yung sa gender, lamang naman si Tulfo. Number three, yung sa makinarya at perang makakalap nila, suporta sa mga supporter, financier, mas lalamang si Tulfo, lalo na kung kinampihan pa siya ng administrasyon. No? So, these are the things that we see moving forward. No? So, this is yung mga unique case scenario sinasabi natin. But if there are more candidates that will, kumbaga participate, malamang si Sara pa rin ang mananalo. No? Pero kung nag-one-on-one yan at yung iba hindi naman talaga kilala, baka malamang manalo pa rin si Tulfo at the end of the day. These are the possibilities that could happen. Ngayon, Dad, siguro yung interesting issue sa itong three-way fight. Kasi let's say, there's three main contenders for the 2028 presidency. We have Leni Robredo, Senator Raffy Tulfo, and Vice President Sara Duterte. Now, between these three, si Leni Robredo, nag-announce na siya na wala daw siyang balak tumakbong bilang presidente kasi gusto niya mag-focus bilang mayor ng Naga City. Meanwhile, si Senator Raffy Tulfo, in-announce rin niya na wala talaga siyang plano to go up or higher office. Gusto niya pa rin sa Senado pa rin siya. Versus si VP Sara na talagang nagdeklara na for 2028, sure na daw siya that she's running for presidency. But between these three candidates, Dad, kasi yung problema dito is kung hindi tumakbo si Vice President or former Vice President Leni Robredo, maraming nagsasabi na ang kakamping daw o Team Yellow, medyo naghihiwalay-hiwalay sila. Hindi nila alam kung sino ang susuportahan nila, si Bam Aquino ba or si Risa Contiveros. So parang may infighting sila kung hindi mag-step up to the plate si former Vice President Leni Robredo. Ngayon, when it comes to Senator Raffy Tulfo, siguro yung biggest issue dito sa mga voters natin is, kasi when you compare all three, si VP Leni Robredo, may experience na daw siya being Vice President. Yung mga supporters niya, sinasabi nila na she was doing a good job, wala daw siyang parang banhi or touch of corruption, ang sinasabi nila. Si VP, naging mayor na siya ngayon, mukhang maayos daw ang kanyang management ng Naga City. Si VP Sara Duterte, may experience siya being VP, meron na rin siyang experience in the executive branch as mayor for a long time sa Davao City. Now, compare that to si Senator Raffy Tulfo na for most of his career, radio talk show host siya. And right now, sa Senado lang siya. So maraming magsasabi na wala naman siyang experience in managing a city or even parts of the country. Wala siyang executive management. I mean, sa nakikita ko, Dad, in my opinion, yes, he had a good radio show kung saan ginagawa niya yung mga parang nagme-mediate siya sa mga away ng mga lovers or etc. And yung practically, yun yung dinala rin niya sa Senado kasi nakikita ko sa mga committee hearing niya, talagang tanong lang siya ng tanong, parang mediator rin siya. So he's doing a good job in Senate. Will that translate well into the presidency kung sasabihin natin na si Senator Raffy Tulfo, someone who has no experience with managing a country versus two others who have management experience? Is that something that will work, Dad? Well, it depends, no? Kasi katulad sinabi natin, ang mga botante naman natin, they are not really voting you based on qualification. There is a segment of voters, meron, pero napakaliit ng mga numero ng botante, porsyento, when it comes to susuriin ka nila, aaralin ka nila, at talagang siya sa atin nila kung talagang qualified ka o hindi, no? Pero the problem is, ang katotohanan is, karamihan ng kababayan natin, pag bumoboto, hindi nila tinitingnan yung qualification ng kandidato. Tinitingnan nila yung kung ano yung pakiramdam nila, ano yung sa tingin nila, ano yung kanilang perception, ano yung kanilang parang sentimiento do sa tumatakbo o kandidato, no? Kung tingin nila mas gwapo ka, parang mas mabait ang dating nila sa'yo, parang mas sikat ka, mas naniniwala sila do sa mga ganong classic illusion na sinasabi natin, no? Katulad sinasabi natin, may brand kasi sila Duterte pero may brand din si Tulfo. Number two, yung kanilang voter base is halos nagkakapareho, di ba? Pangatlo, dahil gender nga, lalaki siya, so ang tingin sa kanya, meron din siyang kumbaga tapang, no, na ipatupad yung mga dapat niyang gawin. No? So kung sasabihin mong qualification based lang kasi, medyo
hindi talaga siya just the basis, no? Maybe a certain percentage of voter, maybe 10 to 20%, yun ang nakikita natin. No? When it comes to Vice President Lenny naman, of course, masasabi natin meron na siyang extensive experience being a judge, being a mayor, being a vice president, no? But again, the point is, ilan lang yung ganon na boboto sila dahil sa qualification mo, no? Of course, another issue here is corruption, di ba? Ano ba yung sentimento ng tao pagdating ng ganong panahon, di ba? Kasi when people vote, normally it's a sentiment. It's a sentiment base, no? Aside from getting favors from people, from candidates na minsan nagbibigay ng mga, kumbaga, pabuya o salapi, di ba? Pero aside from that, basically, it's a sentiment na pinag-uusapan natin. So right now, of course, kung para nag-aalinlangan si Vice President Lenny, baka kung sakasakaling maraming sumuporta kay Raffy Tulfo, magbago pa rin ang isip niya at lalaban niya. It's possible, no? At tapos ang problema naman kasi kay Vice President Sara ngayon, medyo madami silang problema binibitbit. So yun ang challenge din ng pamilya kung paano siya mananalo, no? Considering na siyempre yung mga gusto magbigay ng suporta, matatakot din dahil alam nilang kalaban ng administrasyon. So yun ang mga challenges dito, no? So kung si Sara at saka si Tulfo maghaharap, it's a very, very interesting match. It's really a very, kumbaga, tight competition that we can see, no? Pag dumating naman si Lenny, let's say she changes her mind and she comes into the game, this is going to be interesting. Baka si Sara might be the eventual winner because nagmahati yung boto, no? And Sara might be able to get a good chunk of the voters. Ngayon, Dad, meron isang famous political commentator na si Attorney Jesus Falsis. Siya ay isang parang supposedly medyo nakikita ng mga tao na mas biased siya towards mga kakamping at saka mga Aquino clan. Ang kanyang dream team daw for 2028 ay si Raffy Tulfo for president at si Trillanes for vice president at maging mayor pa rin si VP Lenny Robredo. Ngayon, siguro ang tanong ko dito, Dad, is it in the best interest ba ng mga kakamping or mga Aquino supporters na dapat instead of choosing between Bam, Risa, and Lenny, na they should go all in na lang on Senator Raffy Tulfo for president? And on the other hand naman, kasi marami ng problema si VP Sara Duterte and mukhang sa mga sinasabi niya mga press con, sinasabi niya na mukhang political na ang kanyang impeachment case na kahit anong ebidensya daw ang mapapakita niya, mukhang may impeach talaga siya. So kung may impeach si VP Sara Duterte, isn't it better for her to also step back and let her brother, si Mayor Baste Duterte, take the presidential run instead? Kasi so far, wala pa siyang mga major issues na paninira na as opposed to kay VP Sara Duterte. Well, it's going to be interesting, as I said, no? Kasi Duterte brand is a brand, no? It's just like a brand like soft drink, no? Kumbaga kilala na, no? It's just like a Coca-Cola, di ba? So medyo kilala na yung brand. So medyo talagang mahirap, sila yung talagang front runner as of now, no? So unless nga there's another candidate na medyo sikat din, ano? Ayun ang sinasabi natin, amongst the three, in terms of popularity, I would say siguro Duterte brand and Tulfo brand is more or less on the same footing, no, in terms of popularity. Ngayon, ang second issue na lang kasi dito, kahit sabihin nating mas pareho sila ng tabla sila sa popularity, pero kasi ngayon with the corruption cases o yung mga impeachment cases na isampa laban kay VP Sara, siyempre it will also affect her overall support, no? So, kay Raffy Tulfo, so far walang mga corruption cases na naisampa laban sa kanya. So, doon medyo lumalamang si Tulfo as of the moment, no? Si VP Lenny naman, of course, she has a clean image, good perception and everything, pero parang nagse-second thought siya, no, na parang ayaw na niyang bumalik, no? So, because of that hesitation, maari yung mga voters mag-shift ang kanilang support kay Tulfo, no? So, Tulfo is most likely the one that also would be supported by most if nakita nilang siya talaga may laban kay Vice President Sara, especially the administration team, no, na nakikita nilang medyo malalagay sila sa alanganin kung mananalo si Vice President Sara. So baka mamaya yung pendulum mag-tilt towards Raffy Tulfo, no, at kung makakuha siya na napakaraming suporta at saka para meron pang cloak of protection from the administration during the campaign and during the presidential race, baka mamaya siya pa talaga yung umusad, no? It's a very possible scenario. Ngayon naman, nung based dun sa sinabi ni Senator Raffy Tulfo, kasi tinatanong ng reporters kung ngayon na maganda yung kanyang mga survey numbers, pwede na ba daw niya i-consider ang pagtakbo sa pagka-presidente? Ang sinasabi niya, happy na daw siya sa Senate at ayaw daw niya mangyari yung nangyari dun sa iba na unang termino pa lang, na-excite na kaagad, umangat na kaagad for presidency. Ang nakikita ko dito na sinasabi niyang similar story, yung dati yung nangyari kay Senator Grace po. Malayo pa lang sa election, ang taas nung kanyang survey for president. At so
much so that she relied on the survey and the popularity alone na nag-independent siya. But yun nga lang, nung pagdating ng actual elections, hindi sila umabot sa winning numbers. Kasi siguro, yun yung kinakatakot ni Senator Raffy Tulfo na baka mangyari din sa kanya. Yun yung nakikita ko doon, no? So, siguro ang pagtakbo ng presidente, hindi lang popularity alone. Kailangan meron din, of course, finances and then a lot of human machinery down there. Now, what do you think are the possibilities of Senator Raffy Tulfo being able to, form the required ingredients? Because as we've seen, those who are strong in the survey alone normally do not make it, like yung nangyari sa kapatid niya, si Ben Tulfo. He was number 1 sa senatorial survey for 2025. Hindi na siya na sumali sa any party, hindi na siya halos, we didn't see much Herculean expenses tulad ng mga ibang mga senador. Basically, he just used his program to push himself. Number 1 siya sa survey for most part of it. Sa dulo lang siya, pero na medyo bumaba sa survey, pero nandun pa rin siya sa Magic 12. Pero nung nagka-actual botohan, nalaglag siya. So, anong nakikita mo dito, Dad? Well, kasi nga, napakahalaga lalo yung mga national races kasi, yung partido na sinasabi natin, no? Kasi every party may mga makinarya yan, di ba? So, ano yung mga makinarya nila? From governors to mayors to councilors to barangay chairman, mga barangay captains, no? So, sa mga barangay captains na napakarami yan, no? There are approximately 1,700 municipalities and cities, eh. So, you multiply that. So, napakalaking makinarya niyan, no? So, who are the people, who amongst them will have this kind of machinery as of the moment kung titingnan mo, di ba? Well, number 1, of course, the Duterte family has that, no? Kasi nga, naging presidente na yung tatay, so may makinarya na sila, di ba? Ang problema na lang, yung makinarya ba nila, nalalangisan nila as of now, no? Kasi kinakailangan, sabi nga nila, you have to oil the machinery to keep the engine running, di ba? As of now, kasi with the so many problems they're facing, they might not be able to oil it or to fund it properly, no? Yung nasusuportahan, no? Alagaan ba, di ba? So, pag walang partido kasi medyo yung pagdating sa command votes, nababawasan ka, di ba? Kasi yung partido, yun ang nagdadala sa'yo ng command votes, eh, no? Kasi nga, sinusuportahan yung mga barangay leaders, sinusuportahan yung mga mayors and everything, no? So, kung sikat ka, tapos meron nun, mas maganda yung chance mong manalo. Pero kung meron ka nun, pero hindi ka naman ganun kasikat, yung sentimento hindi rin para sa'yo, mahihirapan ka rin manalo. Kasi kumbaga sa produkto yan, di ba? Kumbaga, kung ibebenta mo ang Coca-Cola, halimbawa, no? Kung ibinebenta mo yung Coca-Cola, kahit na sinong tindahan gusto magbenta ng Coca-Cola, di ba? Kahit na wala ka na makinarya, pwede nang hindi mo na kinakailangan ng mga ahente. Kasi nga, yung mga tindahan na mismo maghahanap sa iyo. Pero kung let's say, ang brand mo is ibang klaseng cola, no? Let's say, X-Cola. Kung X-Cola ka, kahit na gamitan mo pa na napakaraming ahente niyan, mahirapang ibenta yan, no? So, yun ang challenge kasi dito. So, ibig sabihin, when it comes to Tulfo and to Sara Duterte, pareho silang may brand, pareho silang sikat, no? Sabihin na natin yung isa Coca-Cola, yung isa Pepsi-Cola, no? Halimbawa, ganun ang comparison, no? So pareho silang sikat. So pag mas magaling magtulak yung mga ahente, tapos pareho silang sikat, mananalo yung brand na may nagtutulak, may makinarya, di ba? So in this particular case kasi, ang lamang lang ni Tulfo na nakikita ko, aside from the same voter base, gender, lalaki siya. Siyempre, ang leadership is more leaning towards men rather than women. And number 2, sinasabi nating resources. Bakit ka mo resources? Kasi siyempre, yung administrasyon at people who are close to the administration na kalaban ng mga Duterte, let's say, maka-pink sila pero ayaw nila sa Duterte, lahat yun bubuhos kay Tulfo, no? Pag bumuhos kay Tulfo yun, magkakaroon siya ng logistics, yung sinasabi nating resources, magkakaroon siya ng makinarya kasi gagamitin niya yung makinarya ng government, ng administrasyon, na malaking puwersa rin yun. And then pangatlo, halos sa masa, pareho sila sikat. Meron siyang lamang, yamado siya ng konti, no? Kung silang dalawa lang talaga maghaharap. So, yun ang advantage ni Tulfo. Ngayon, siyempre, nababanggit niya na parang hindi pa siya interesado. But at closer to the election day, baka magbago isip niya kung maraming magbibigay ng lakas loob sa kanya, suporta, at saka makikita niyang may makinarya o partidong sasalo sa kanya, baka magkaroon siya ng ganong klaseng, pagbabago ng isip na nakikita natin. Kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Parties, ang pinaglalaban namin edukasyon. Kaya ang kandidato na dapat suportahan ng ating mga kababayan, ay lahat ng mga kandidato na pinaglalaban ng edukasyon ng ating mga kababayan, mula gobernador, mayor, councilor, board member, senador, hanggang magiging susunod na presidente ng Pilipinas, yan dapat ang prioridad ng Pilipinas, ang mga taong nagtutulak ng edukasyon. Yan ang aming pinaglalaban dito sa Ilocano Defenders Parties. Ako si Engineer Morgan Sain, yung coach ng
ng bayan. Mga kababayan, kailangan natin ng better leaders. At kung gusto natin ng better leaders, kailangan tumalino ang ating mga kababayan. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng kaalaman at edukasyon dito sa Pilipinas para gumanda ang ating kinabukasan. Ako po ay si Solomon Sayang, ang inyong kuya ng bayan. Ang isinusulong namin sa Ilocano Defenders Party List ay isang pamahalaan na hindi magiging pabigat sa ating mga mamamayan. Isang pamahalaan na tutulungan ng ating mga kababayan na umunlad sa kanilang kabuhayan. Isang pamahalaan na susuportahan at tutulungan ng ating mga kabataan na magkaroon ng sapat na kaalaman, karunungan at pinag-aralan para na sila'y magkaroon ng mas matiwasay na kinabukasan. Ako po si Michael Say, inyong dad ng bayan.